Ang problema namo no, ari na mga foods namo no, pero kami nag-order, kami pang wala no, kami. Ay, guys, sa kanya, Pel. Mahal ka namin. Order kami liwat. Kagina nag-order kami, pero wala kami ha. Kita nga wala tayo order ha. Wala ka Kami nag-order din no, pero kami pa yung wala order no. Kami nang hindi na ko mag... Oo. Meron. Ako na yung castle naman gali ha. Shout out na sila. Shout out sila. Ari kami sa ano? Sa Jollibee ano? Jollibee Molo. Kulot, bloody ikaw ng kulot. Kulot ako buhok. Don't forget to subscribe Na, Ilonggo Sigolot. yeah. Salamat sa pag-follow. Promote. Para updated ka sa lahat ng mga details. Nice one. Dari na lang ko guro ma, no? Dari na lang ko guro makaon, pero may kami diyan, no? Nagala di promote no? Shout out sila tanan. Iloilo Supermart. Maraming social. Manamit, ito yung Jollibee din. Kung kapangita ka mo, ha? Mga approachable, mga pro, mga gapap. Ano kinalain sa Jollibee din Yes. sa ibang Jollibee? Ang kinalain siguro is guwapa, presentable, classic ang product na gagwa. Di ba? Mga kakulot, ano, din sa Molo, Jollibee, no? Yes, thank you Busog so ka sa much. taray. And I pray na Ilonggo Sigolot vlog magiging 5 million subscribers. Diba? Siya. So, you are promoting a Jollibee Moro Drive. Yeah, so, Yes. mas mag- Dili ka accept na kami big order. Especially this coming Gerber na. Dili na. Yes. Ka-accept kami more than 500,000 orders. Subscribe! Kulot! Thank you, thank you. Okay, thank you so much. Have a nice day. Murder ka na yan. Sumuna akong pamilya na mo, no? Atros mundo. Hello! Hari na si tita sa vlog siya. Mulat naman ta, no? Mulat naman ta few minutes kay wala kayo may nagalas order. Pero kami nga tatlo ni tita nag-order to, pero kami pa yung wala. Yung kapatid namin sa sa kanyang pinagtatrabahoan sa Manila, sa Nawatay. Saan to sa Manila to? Ay sa Quezon City sa may Broadway. Eh guys, kung gusto niyo magpamasahe, kung gusto niyo mag-relax, message nyo lang po yung sa page nila na pangalan Massage Lux Valencia Hills, Quezon City. Doon malapit sa may Broadway. Kaya kaliwa ka lang doon, may makikita kang Save More na malaki, tapos diretso mo lang yun. Tsaka makikita mo na yun yung pangalan na Massage Lux pa. Yun guys. Punta lang kayo doon kung gusto nyo magpamassage, gusto nyo mag-relax kasama family nyo, friends. Mag-planting kayo. May jacuzzi din doon, tsaka may sauna. Yun, ang ganda, no? Thank you.